Mukhang si Dabar mga ka-idol. Si Junior Sibol po ang nakapasok mga ka-idol. Si Junior Sibol po. Pero check natin kung sino ang nanalo mga ka-idol. Kasi tabla po Junior Sibol at Dabar mga ka-idol. Hindi natin alam kung sino ang nanalo sa dalawang yun mga ka-idol. Kumpare natin si Beng Beng. Ayan si paring Aaron. Tagalin mo yung guy mo. Ayan. Sana all. Mga ka-idol, ayan si paring Leylay mga ka-idol. At si sa likod. Ayan, pangalan kasi. Aris mga ka-idol. Tapos ito. Nakasilagyan na ba? Kanognog mga ka-idol, ayan po yung mga kasama natin sa Candaba, Pampanga mga ka-idol at mga kumpare natin. Shoutout sa inyo mga ka-idol. Ayan, pati sa mga nanonood ngayon. Ayan mga ka-idol, sobrang daming nanonood ngayon sa karera na to mga ka-idol. Kaya happy fiesta po dito sa Barangay Salapungan mga ka-idol, Candaba, Pampanga. Ayan, shoutout ulit sa ating mga kumpare mga ka-idol. A few moments later. Race number 7 na tayo, Class A. Lalaban dito ang champion natin na si Dabar mga ka-idol at isang si Bridgestone mga ka-idol. Muling nagbabalik si Bridgestone mga ka-idol at saka si Junior Sibol. Hindi po basta-basta ang kalaban dito mga ka-idol at mga kalabaw dito dahil kalabaw ng mga ano dito mga ka-idol, matitikas at mabibilis mga ka-idol dahil nag-champion na po silang lahat mga ka-idol. Eto po si Dabar at Bridgestone at Junior Sibol ang maglalaban mga ka-idol. Ayan, nag-iba po. Ayan mga ka-idol, oh. Si Dabar mga ka-idol, oh. Ayan, number 33. Tingnan natin kung makakapasok nga ba si Dabar sa semifinals o makakaapat na naman siya na championship mga ka-idol. Ayan po si Dabar. Tapos eto, tatanungin natin ng pangalan. Boss, pangalan ng kalabaw niya, boss? Bridgestone mga ka-idol, number 45 mga ka-idol. Nagbabalik si Bridgestone mga ka-idol. Ayan po. Tapos eto po si Junior Sibol mga ka-idol. Yan. Junior Sibol mga ka-idol. Kaya yan, tatlong kalabaw, mga main event po ito mga ka-idol ha. Kaya abangan natin to, napakagandang laban to mga ka-idol. Junior Sibol, Dabar versus Bridgestone mga ka-idol. Ayan po, camera number 2 tayo mga ka-idol. Habang papunta sila sa quadra mga ka-idol. Si Dabar yan, boss. Si Dabar yan. Number 33. Si Dabar. Boss, anong pangalan niyan? Anong pangalan? Si Bridgestone, number 45. Ayan po yung isa. Mapapaul tayo mga kaibigan. At papunta na po sila sa quadra. Makakapasok ba si Dabar dito? Makakapangapat po ba siya na champion mga ka-idol? Pero nandito naman si Bridgestone mga ka-idol, muling nagbabalik na champion din po yan mga ka-idol. Hindi lang si Bridgestone, pati si Junior Sibol mga ka-idol. Medyo malalakas ang mga kalabaw na to mga ka-idol at matitigas at mabibilis. Sino kaya makakapasok sa tatlong ito mga ka-idol? Dabar, Bridgestone, Junior Sibol ang maglalaban ngayon mga ka-idol. Class A mga ka-idol. Sino kaya makakapasok? Dabar pa, Bridgestone o si Junior Sibol mga ka-idol? Binitawan na mga ka-idol.
Sino kaya sa tatlong mananalo to? Dabar, Bridgestone, Junior Sibol, Dabar, Bridgestone, Junior Sibol, Dabar, Bridgestone, Junior Sibol. Tumarabol yung nasa gitna, pero mukhang bumubunot si Dabar mga ka-idol. Bumubunot si Dabar mga ka-idol. Bumubunot si Dabar. Shoutout sa mga tao na humaharang sa atin mga ka-idol. Ayan na mga ka-idol. Dabar versus Junior Sibol. Ayan na mga ka-idol. Ayan na. Humaharangan tayo mga ka-idol. Ayan si mukhang. Ayan o. Bumubunot. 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 Mukhang si Dabar mga ka-idol. Sibol. Si Junior Sibol po ang nakapasok mga ka-idol. Si Junior Sibol po. Pero check natin kung sino ang nanalo mga ka-idol. Kasi tabla po Junior Sibol at Dabar mga ka-idol. Di natin alam kung sino ang nanalo sa dalawang yun mga ka-idol. Kasi pantay lang po ang laban nila mga ka-idol, pero hindi natin alam kung sino nauna sa paa mga ka-idol. Inarangan kasi tayo ng mga tao, kaya hindi natin makita ng maayos. Napuno ng tao mga ka-idol, hindi natin nakuha ng maayos mga ka-idol. Kaya titignan kay Joey Boy Idol mga ka-idol. Ayan, hintayin natin sino kaya ang nanalo mga ka-idol. Nagkaguluhan na mga ka-idol dahil marami po nakapusta kay Dabar mga ka-idol. Kasi pantay lang po ang laban mga ka-idol, kaya abangan natin sino kaya ang panalo mga ka-idol. Dikit kasi ang laban mga ka-idol Kaya hindi natin masasabi kung sino po nanalo, si Junior Sibol o Dabar mga ka-idol. Kaya abangan natin mga ka-idol. Nakita mo yung Sibol, medyo lamang, kaya lang dumamba yung Si Dabar. tahimik lang ano. Ayan mga ka-idol desisyon. Lahat tayo kulang kung ano makikita natin dito. Ayun hintayin po yung mga ka-idol. Ayan Pero lang yan, nagpustahan kayo sa gusto nyo. Medyo nagkainitan po ang natin dito dahil mukhang pantay po kasi mga ka-idol Kaya hindi natin alam kung sino mananalo, si Dabar or si Junior Sibol mga ka-idol. Ayan titignan sa video mga ka-idol. Di natin kasi nakuha na ng gusto dahil maraming tao. Di tayo nakapag mga ka-idol. Sobrang dami ng tao mga ka-idol. Ayan mga ka-idol Pero update ko po kayo maya-maya mga ka-idol. Bali tinabla po. Bali maglalaban ulit si Junior Sibol at si Dabar mamaya mga ka-idol kasi tabla po talaga ang laban mga ka-idol. Kaya yun po yung decision po na mga committee dito mga ka-idol. Kaya next race tayo maya-maya mga ka-idol. Kaya mga ka-idol salamat sa mga nagpa-shot sa atin dito. Ayan Ayan yung mga committee dito sa ayan mga ka-idol thank you tsaka sa pakain Si Boss Medic mo. si Boss Medic yan thank you mga ka-idol yan Pagdating ng panahon nga mo magiging kapitan. ayan nalalasing na tayo mga ka-idol thank you boss thank you